Isa pong pinagpalang Tuesday morning mga katots at mga ka-quarantine. Siyempre, shoutout muna ako sa mga taga-bayan ng Buenavista dahil sa ngayon po ang kanilang pagdiriwang ng kapistahan sa kanilang pong bayan. No? So, happy fiesta po. Fiesta po ng Santo Niño pa rin. Pero ang ating pong simpleng tanong para sa umagang ito ng Martes ay alin ang mas mahalaga? O alin ang tunay na mas mahalaga, ika nga nila. Sapagkat ang ating pong ebanghelyo ngayon, hinango kay San Marcos, Kabanata 2, mga talata 23 hanggang 28, ay patungkol po doon sa episode, katuloy po ito nung kahapon, pero ito'y episode kung saan yung mga alagad, kasama si Lord, naglalakad, ay siguro dala ng gutom, sa araw ng Sabat, no, Sabado, ay kumuha ng parang mga maliliit na butil at kinikiskis sa kamay, tapos kinakain-kain. No, para bagahong, hindi ko masabing butong pakwan pero hindi, mas maliit ito kaysa butong pakwan ng style Tapos ano niya. So, unti-unting kinakain. At ito ay napuna agad at pinansin. Sinabi ng mga Pariseo kay Jesus, tingnan mo, ang ginagawa ng iyong mga alagad, mahigpit yang ipinagbabawal ng kautusan sa araw ng pamamahinga. Wow, parang ang laking kasalanan. Ito kaya ang aking gustong bigyan ng ating pagninilay. Kasi sapagkat minsan, nakakalimutan natin na isa sa mga katotohanan din po sana ng ating pagiging Kristiyano yung kakayanang tumimbang ng alin, kung alin ang mas mahalaga. Kasi ang daming bagay, mahalaga naman, pero kailangan makita nating ito ba'y kasing halaga ng isa o hindi. Halimbawa lang, kung sakasakali tayo magdadasal sa oras ng pananalangin, tapos biglang may lumapit na nangangailangan ng tulong. Sana'y hindi, pero baka mamaya sabihin natin, ay, pasensya na ha, magdadasal lang ako. Pwede ba? Bukas ka na lang lumapit sa akin. Hindi ko alam ha, pero kung ating isipin, alin ba talaga mas matimbang sana doon? Yung sandaling pagtulong na sana'y daan na para sa isang mas malalim na panalangin o isang panalangin na sana naman ay magdulot naman nung katotohanan na hindi mo palalampasin yung pangangailangan ng iba. Wow. Maaari naman siguro nga pagtapos magdasal, tutulungan mo din kaya lang baka mamaya nawala na yung opportunity dahil umalis na. So, yun yung isipin. Alin nga kaya ang mas mahalaga? At minsan may mga ganyang pagkakataon, kaya tuloy naalala ko yung minsan pagka may mangungumpisal sa akin na ang kanyang ikinumpisal halimbawa ay hindi ako nakapagsimba ng araw ng linggo. Tapos itatanungin ko, ano po ba ang dahilan? Mahalaga yung dahilan. Kasi sinabi sa akin, kasi po kinailangan ko pong tumigil muna sa bahay kasi ang aking ina ay may sakit. Hindi ko po maiwan. Kita niyo po yon. Ano ang sagot ng simbahan doon? Hindi siya nagkasala. Kahit hindi siya nakasimba ng linggo nung araw na yon. Bakit? Higit na mahalaga na kanya munang pangalagaan. Yung kanyang ina na hindi pwedeng iwan. No, ibang usapan ho yung pagdating naman doon sa negosyo. Meron naman tao sasabihin ay, naku, hindi ako nakapagsimba kasi maaga pa ako nagbukas ng negosyo. Nung linggo ho, ano po, at ako, ay inabot na po ako ng hapon. Hindi na ho tuloy ako umabot sa huling misa. Uy, alin ang mas mahalaga? Kita nyo? Ay sana po, sana nga ay tayong mga Kristiyano, ay may mas malalim na kakayanan, na bunga ng pagninilay at pananalangin, na pumili at timbangin kung alin nga ba sa buhay na ito ang higit na mahalaga. Kasi, yun po ang pinagbatayan ng mensahe din ni Lord dito, nang sabihin niya, ang araw ng pamamahinga ay tinakda para sa tao. Hindi nilikha ang tao para sa araw ng pamamahinga. Kita nyo? The law was made for man, not man for law. Wow. Sana, kita nyo, natimbang. Alin ang tunay na mas mahalaga. Sana, maging ganun din ang kakayanan natin sa lahat ng pagkakataon ng buhay natin upang magawa natin ang tunay na mabuti at tama sa pagkakataong iyon. Okay po. So, balik na po tayo sa ating mga pagbati. Sa araw na ito, siyempre, nakabati na tayo sa mga taga Buenavista. Babati naman natin ang mga may birthday na miyembro ng Apostolado ng Panalangin. Sina Brother Sebastian Roldan, Sister Digna Montes, at pagbati kina Marlon Lagusta naman, kay Starens Gutierrez, kay John Nicky Rosas, kay Rose Dayan Mujong, kay Jeff Jacinto, at kay Edgar San Miguel ng happy birthday. Happy birthday po sa inyong lahat. At siyempre po, patuloy pa rin ang paghingi ko ng panalangin para kay Vice Mayor Hanily Cleng Siena ng
bayan po ng Buena Vista, sapagkat nga po pumanaw siya ng isang araw, patuloy po natin siyang ipanalangin para sa repose of her soul. Okay po? At syempre, ang lagi ko namang paanyaya sa inyong lahat, always be cyber missionaries, evangelize through social media. Like, share, follow po itong ating page, itong ating Instagram, Thought for the Day, at ang ating pong YouTube channel na TFTD Blessed and Blessing. At syempre po, pag alam naman lang talaga natin ang higit na mahalaga, ang di natin malilimutan, always be blessed and be a blessing.